Mega mega shoutout po sa mga nanonood dyan sa kay Andel Ortines. Kung napadaan ka sa YouTube channel ko, huwag mong kalimutan at mag-share at mag-subscribe. Please notification bell para lagi kang update sa video ko. Thank you so much. Magandang gabi po sa inyong lahat, sa mga nanonood dyan sa Andel Ortines sa YouTube channel ko po. Kung napadaan ka dito sa YouTube channel ko, huwag mo kalimutan mag-like at mag-share. Huwag niyo po makalimutan mag-like. Like lang po at saka share. I-like niyo po at saka i-share. Meron din yan po. Huwag niyo kalimutan like. Handa na po tayo ng tubig. Good evening po, Candy, to all your family. Salamat po, Delmaong. Mega mega shoutout po. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Pwede po kayo rito mag-like at share. Yung mga nanonood po, pindutin nyo lang like. Meron po dyan yung mga taga-ibang bansa. Pindutin nyo po yung yung matag nito. Yung sinabi ko isang araw. Kanina nakalimutan ko tuloy. Magandang gabi po, Hagunito Bulacan, Noli de la Cruz. Mega mega shoutout po. Huwag niyo pong kalimutan ng mag-like ha. Like po, like. Handa na po tayo ng tubig. Tubig, mananalangin tayo. Like po, share. Magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi po, Jasmine Madrid. At kay Rolin. Evening po. Kay Rolin. Mega mega shoutout po. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-like. I-like niyo lang, pindutin niyo po yung like. Magandang gabi po, Ana Kasipit. Magandang gabi din po, Rodolfo. Mayong gabi po, Apo Andy. Mayong gabi din po sa iyo, Rodolfo Junior Iskaran. Mayong gabi din po. Magandang gabi po, Apo Andy. Senaida Manaloto, magandang gabi din po. Malusa, magandang gabi din po. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Share to like po. Pag nakakita kayo ng super things, huwag niyo pong kalimutan pindutin. Lalabas po yan mamaya. At saka gadim din po yung nito. Super chat. Gandang gabi po, Erica, Gloria Bistoy, Princess Queen Sumba, Arnold Lacson, Joan, magandang gabi po. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Rodolfo, Ani Sanson, parang dinasalan ko na yung pangalan ni Rodolfo Anitasio na. Roberto Bason, mabuti po nakaabot po kami. Magsisimula po lang tayo. Lloyd, magandang gabi sa iyo, Lloyd. Ngayon lang tayo ulit nagkita. Ito, matagal ko itong followers, pati si Pon Belstar. Si Lloyd watching from Laguna. Dolores Mendoza, Teresa Lorenzo. Mega mega shoutout po. Huwag niyo po kalimutan mag-like at share. Pag may nakita po kayo dyan na super chat tsaka super thanks, pindutin niyo po yan. Akin na nga yung cellphone mo, Emily. Maganda na po tayo, Mila Palara, Yolanda, mega mega shoutout. Nandun sa yung cellphone. Ipapakita ko po sa inyo yon para maintindihan nyo. Maribel Araneta, thanks you Lord. Andel, God bless for your family. Maraming salamat po. Erica, maraming salamat po. Anak ko po, Andel, si Edith Corobia. Anak nyo pala si Edith Cardobia. Washington, Japan, Dolores Mendoza, mega mega shoutout po. Tagamin Japan, Hiroshima, pag nakakita po kayo ng super thanks dyan at saka super chat, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-share. Ituturo ko po sa inyo yan para makita nyo po. Kusa po yung lalabas kaya tulad nito naka-update. Bago po tayo magsimula, malapit na po tayo magsimula. YouTube channel, katulad nito sa anak ko. Cellphone niya po ito. Nabigyan agad siya ng notification bell. Ayan po yan
May makikita po kayo dyan, nakalagay dyan. Hmm. Pindutin nyo lang po yan, oh. Nakikita nyo po yan. Ayun, Sinda Cruz, God bless po. Okay na po, magsimula na po tayo. Yung 83 nanonood po, huwag niyo pong kalimutan mag-like. Like niyo na po, tsaka share. Masishare niyo po yan, kahit bago lang po kayo. Meron lang po dyan. 83, 38 na po yung nag-like. Magsisimula na po tayo. 87, 41. Like, share nyo na lang po para magsimula na po tayo. Wilman de Cruz. Magandang gabi po, Apo Andy. Watching from Hiroshima. Maraming salamat dyan sa Japan. Ganda bless po. Hernandez. Berlin, Bendo, at saka Lorena. Peach. Weng Anitation, Nancy, good evening po. Good evening po. Huwag po kalimutan mag-like. Like po kayo, like. Huwag niyo po kalimutan mag-like. 90 na po tayo. 91, 57. Paki-like na lang po, paki-share. Ipanalangin mo po kami. Tony Mar, maganda nga na, Sherla, Lorenz, Robert, Analing, Sion, Molto. Good evening po, Anitasio po ito. Maraming salamat po. Paki-bless naman po para malayo po sa dumadaan pong elemento sa bahay ko para po di sila makapasok. Magsimula po na tayo ng healing water. About sa mga nagtatanong po, Annalyn, mega shoutout po sa taga Japan. Ay, nakalimutan ko pa pala. Bago tayo magsimula, maganda na po kayong tubig. Dito pa pala, hindi pa pala ako nagsasalita. Yung mga followers ko sa YouTube channel, alam kong matagal nyo na tayong hindi nagkikita-kita at hindi natin nagkakamustahan. Ito lang po, sa 0939-456-9627, ilalagay ko lang po dyan. Humingi po ako ng tulong sa inyo, lalo na po yung mga sa taga-OFW. Alam ko naman po mahirap talaga kumita, para pandagdag lang po natin pambili ng makakain po yung mga nagtatrabaho para po sa altar. Yung bukal po sa puso nyo, may GCash po dyan sa 0939-456-9627. Nakalimutan ko pa pala, hindi pa pala ako nag-anunsyo dito ngayon pa lang. Maraming salamat po. Yung mga matataga ko ng followers dyan sa YouTube channel ko. Umihingi po ako ng konting tulong para do sa magagawa po ng altar. Maraming salamat po. Yung sa GCash po, sa pangalan ng GCash ay 0939-456-9627, Sinda Cruz. Ngayon ko lang pala ito nasabi, nakalimutan ko pala. Apo, sa YouTube miners, ang nakalagay name ko ay Joman po ako. Sige po. Magandang gabi po, watching from Singapore. Rodolfo Lucas, magandang gabi po sa inyo. Huwag niyo po kalimutan mag-like at mag-share. Yun lang po kasi sa kailangan ko lang po talaga ng konting tulong para po matapos. Para naman po to sa lahat sa inyo, puro para sa akin. Kasi para matapos na po yung altar. At gusto ko na itong matapos. Nagbigay si Lloyd ng 250 pesos. Yan po yung sinasabi niya. Pindutin nyo lang po yung super chat. Nag-donate po siya ng 250 pesos. Sa Japan, mabilis po kayo makapasok. Hong Kong, alam niyo po yan. 250 pesos po yan. Pesos siya, pero sa iba, may $5 po dyan, may $1, $2, kahit $3 lang. Pambili natin to sa YouTube channel na pambili po ng upuan to Yun lang po yun.
Makikita nyo po yun, lalabas yan. Katulad ni Joy Lloyd, dati ko na kasi yung, dati ko na siyang subscriber. Alam niya yan, nagsisimula pa lang ako. Alam niya yung subscriber ko, nasa pa lang, 86 peraso pa lang. Nag-donate siya ng 250 pesos. Lalabas po yan. Yan, lumalabas po yan kung sino po nagdo-donate sa ganyan. Abraham Lee Castillo, magandang gabi po, Apo Andy. Magandang gabi din po. Pwede po ba sa Palawan padala? Pwede po sa Palawan. Pumunta po kayo sa messenger ng asawa ko na si Cinda Cruz. Sabihin niyo po, Michael, kung ano po ang pangalan niyo. Ako po mag-check pagkatapos natin dito magiling water at panalangin. Michael, ang pangalan ng asawa ko ay Cinda Cruz. Cinda, S-I-N-D-A, tapos Cruz. Pumunta ka doon sa kanya. Nakapula siya doon. Pwede po kayo doon pumunta kung magdodonate po kayo doon sa simbahan, sa altar. Ang pangalan po ng asawa ko ay Cinda Cruz. Copy po. Maraming salamat, Michael. Ako mag-accept sa iyo sa pangalan ng asawa ko. Mamaya pagkatapos lang natin. Tara, pwede na tayo magsimula rito. Magandang gabi po, Kuya Andel. Ako po sana gumaling na rin po sana aking karamdaman, ipanalangin niyo po ako. Lahat po kayo ipinapanalangin po. Erica Cordovia, taga Tuguegarao City din po ako. Magandang gabi po. Ayan, si Lee, taga Tuguegarao yan. Ayan, si Erica Cordovia, taga Tuguegarao po yan. Dati ko na pong followers yan. Sana po magkaroon po kayo ng shop sa Shopee para doon na lang po kami umorder ng healing water. Kasi pag pupunta po kami dyan, mahal po ang pamasay. Hindi nyo na po kailangan po umorder sa Shopee. Yung healing water, iyan na po yun. Kung gusto nyo po talagang personal na po dadasalan yan, hindi ko lang alam kung magkano ang bayad sa LBC. Kasi meron po pumupunta rito sa akin, dati niya po ito ginagawa. Kahit nanonood po siya sa healing water ko sa YouTube channel ko at saka sa Facebook page po, pumupunta po yun dito. Kumukuha po siya ng yung container na kulay green, yung mineral water po. May dala-dala po yung 3 piraso, minsan 4 o kaya 5. Tapos dinadasalan ko po yung isa-isa, bawat isa-isang pangalan nila. Kunyari ito si ganito, si ganyan, si ganyan. Tapos inuwi niya po yun. Tapos nilalagay po dasal ng Diyos doon. Sabi ko, wala naman expert. Tuwing ginawa na lang niya para gusto niya talaga, yun ang gusto niya, wala akong magawa eh. Sinabi ko, 6 months o 1 month, 6 months o kaya 2 months. Kada 2 buwan pumupunta yung dito para lang po diligan yung dasalan yung tubig niyang personal. Kasi sabi niya kasi hindi na siya makapanood sa online ko. Kaya personal siyang pumupunta rito. Wala akong magawa dahil yun ang pananampalataya niya, yun ang pinakamalakas. Kaya ginawa ko lang ang nararapat. Hindi po kasi pwedeng yung healing water eh. Yung healing water po ay wala po talagang bayad yan. Hindi po yan pinababayad ng Diyos para po sa lahat yan. Pero kung matindi lang po ang paniniwala nyo, kahit hindi pa dumating sa Shopee, kahit sa Manyan, dyan lang po sa cellphone, marami na pong gumagaling. Opo. Totoo po yun, kahit nga ako dati hindi ako naniniwala rito. Kahit yung mga pasyente ko, kahit harap-harapan ko po dinadasalan, nangyayari po yan. Pero kung ako sa inyo, kung talagang magandang gabi po, taga Pangasinan po ako. Magandang gabi din po, mega shoutout sa taga Pangasinan. Sige po, mamaya po tayo magkwentuhan sa about sa taga Washington, Taguig City. Marlene Largadas, taga Taguig City. Pinanganak din ako sa Taguig, 66 Visayas Signal Village, Taguig City. Diyan din po ako pinanganak. At diyan rin ako nag-aral ng grade 1. Hanggang diyan na lang ako nag-aral, wala nang iba. Sige po, umpisa na muna tayo sa healing water. Tapos pagkatapos ng healing water, Alicia Puente, mega shoutout po, ate. Matagal tayong hindi nagkita. Pagkatapos water, tanong po tayo sa mga spiritual. Kanina po bago ako mag-healing water, may tumawag pala sa asawa ko. Ulitin ko sa inyo. Nagsasarado lang po ako ng third eye, pero hindi po ako nagbubukas. Mahirap po magbukas ng third eye kung hindi mo kakayanin. Baka mabaliw po kayo. Papaliwanag ko sa inyo yan mamaya kung bakit ayaw ko magbukas ng third eye. Baka hindi po kayo makatulog.
baka nang dahil sa akin ay mamatay pa kayo o magkaroon pa kayo sakit sa puso dahil baka pumunta kayo sa CR tapos uupo kayo sa CR, may nakita kang patay o anumang maligno dyan sa harapan mo, baka hindi ka na mag-CR. Mas maganda na lang kung hindi mo sila nakikita at puntahan ka pa niya sa kwarto, sakaling ka niya mag-isa. Nagsasarado po ako ng third eye pero hindi ako nagbubukas, ayoko, kahit ako'y pinagbawalan din po. Kanina po pa kayo nag-umpisa po. Mag-umpisa po lang tayo sa healing water. Paki-like na lang po, paki-like. Huwag niyo po kalimutan mag-like. Kasi may tumawag sa asawa ko. Umpisa na po tayo. Tama na po yung 131. Paki-like na po. Handa niyo na po yung tubig diyan. Manalangin po tayo. Handa niyo na po yung tubig. Okay po. Kay Ate Juliet Vegas, mega shoutout po sa Hong Kong. Ate Juliet Vegas, huwag niyo pong kalimutan mag-like. 610 William De La Cruz, mega shoutout. Si Lloyd at saka si William, taga ano yan, yen po yan, yen 6.10. Ay, salamat, makakabili na po ako ng upuan. Makakasahod na ako sa December nito. Mega shoutout po, William De La Cruz. Kaya po nakikita ko yan dahil yan po ang lalabas dyan. Kaya nakikita ko po yung nagdodonate sa iba-ibang bansa. Kaya Ate Juliet, pwede niya po gawin yan. Nagpadala na po ako sa altar sa Palawan. Abros, Rodel. Sige lang po, kung nagpadala na po kayo ng Palawan sa asawa ko, malalaman ko rin po yan dahil yung pangalan na ginamit nyo, isasama po yan sa panalangin. Lahat po yan ay babanggitin. Hindi po pwedeng hindi babanggitin. Kahit pisong duling, babanggitin po yan. Hindi po pwedeng hindi babanggitin. Yan utos ng aking ama, kailangan ko gawin. Kung sino man ang nagbigay at hindi nagbigay ay ipagdasal pa rin. Wala akong magagawa. Utos ng aking ama. Simula muna po tayo sa mag-healing water na po tayo. Maraming salamat po. Maraming salamat po talaga dyan sa super chat niyan at saka super chat saka sa super thanks. Kaya po sinabing super thanks yan bukos po kami nagpapasalamat. Handa muna po tayo ng tubig. Dating gawi po, dating gawi. Tatapat po rito na hindi nakasando. Hingi muna po tayo ng pagpapatawad sa Diyos. Pay pa tayo mga ventilador, pay. Sobrang lamig. Ano po ba ang pwedeng yung lagay na bote? Mineral? Pwede po kahit bote. Kahit ano nakalagay sa bote po pwede. Basta tubig na pwede nyo pong min. Opo. Sige, pikit nyo po yung mga mata nyo. Dating gawin po tayo. Paki-like na lang po, paki-share. Huwag nyo po kalimutan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ako bilang nananampalataya at nasa inyong harapan ang inyong mga anak. Naalipin nyo na katulad ko rin po, na naniniwala ako at nananampalataya na bibigyan mo ang bisa, ang tubig na ito. Dolores Mendoza po, maraming salamat po sa... Teka lang po, mamaya ko na kayo babanggitin ha. Focus muna po tayo sa pagdarasal. Mamaya ko po babanggitin yan. Hindi naman po mawawala yan. Focus muna po tayo. Maraming salamat po, Dolores Mendoza. Shoutout po. God bless po sa inyong pamilya. At ganun din po kay William De La Cruz. Mega shoutout. At ganun din po kila Lloyd. Si Lloyd kasi matagal ko ng pasyente yan Alam niya na yan. Matagal ko ng pasyente. Matagal ko na palang subscriber yan sa YouTube channel ko. Ulitin ko po ha, focus muna po tayo, focus. Para mabigyan po ng bisa yung tubig nyo. Humingi tayo ng kapatawaran. Ayan na po yung Pong Nazareno, nagbigay po siya ng babala. Ibig sabihin babala. Nagbigay na po siya ng senyales. Mag-umpisa na daw tayo. Mamaya po tayo magkwentuhan ng konti. Lagay nyo na po yung tubig, huwag po kayong tatapat dyan na nakasando. O t-shirt na babae man o lalaki. Pikit lang po. Itapat lang po yung tubig dyan. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Sa pamamagitan ng pagsambit ko sa inyong pangalan, Panginoong Hesus, Amang Nazareno, nasa inyong harapan ang inyong mga anak upang manalig at mananampalataya. Tulungan niyo po kaming mapalapit sa inyo at nilay niyo po kami lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong gustong manakit at masamang iniisip sa amin, naway kayong unat maghari sa kanilang buhay at magpasawalang hanggan. Panginoong Kristo at Tamang Hesus, Amang Nazareno, basbasan niyo po kami ng inyong mapagpalang kamay. Napatawarin niyo kami sa aming mga nagagawang mga kasalanan, sa isip at sa salita at sa gawa. Bigyan niyo po kami ng karunungan upang talunin ng aming mga kalaban
Kayo ang una't maghari sa aming buhay at magpasawalang hanggan. Bigyan nawa itong liwanag at kapayapaan ng tubig nito. Anumang sakit namin, physical o spiritual, o anumang karamdaman namin na mahirap tuklasin, ang tubig nito ay bibigyan nyo ng ginhawa sa aming karamdaman upang maibuwasan ang aming mga sakit o anumang gawang nito, tao man ito, elemento, espiritu man ito. Naniniwala ako sa araw na ito ay bibigyan mo ito ng bisa sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo. Maging payapa ka sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen. Sabihin nyo po ng amen. 3 times amen. Hipan nyo po yung tubig nyo. Mamaya ko na sa hipan nyo po yan. Amen. Amen. Okay po. Itapat nyo lang dyan. Dasal po tayo. Sabihin nyo po 3 times ulit. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ama, patawarin mo po ako. Ako po sino, magpakilala kay sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Ako po si Andel Jordan Ortiz. Ay nananalig ako at sumasampalataya sa iyo, Panginoong Jesucristo, Jesus Nazareno, at kami ng iyong mga anak. Ako po ay nagkasala at nagkamali na ikaw ang sinasaktan at sinusugatan ka dahil sa mga kasalanan namin. Patawarin mo po ako sa mga kasalanan ko pong nagawa. Amen. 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 Sisimula po tayo. Sige po ha. Pikit nyo po yung mga mata nyo. Kung may TV kayo, pwede nyo muna pong patayin. Concentrate po tayo. Matinding konsentrasyon. Matindi pag-ibig at kapayapaan. Tanggalin ang galit sa ating puso't isipan. Pansamantalang ipagpag muna natin lahat ng ating karamdaman na sakit o hinanakit sa ating puso. Hindi sila makakatulong, kundi ang Diyos ang makakatulong sa atin. Pikit po. Ama namin, sumasalangit ka. Sambahin ang ngalan mo. Mapasa amin ng kahan mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Panginoon, sabi nyo, Panginoong Hesukristo, Ama sa langit, nasa iyong harapan, sabi nyo sa aking Ama, nasa inyong harapan, ako, banggitin nyo ang inyong pangalan, nasa inyong harapan, ako, nananalig ako at nananampalataya, patawarin mo ako. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Luwalhati sa Ama at sa Anak at Espiritu Santo, kaparan una, ngayon at magpakailanman at magpasawalang hanggan. Amen. Hindi. Pikit lang po ha. Paalala, magpasalamat sa lahat ng biyaya. At buhay na pinagkaloob ng pung may kapal. Ama Diyos, patawarin mo ako sa mga nagagawa kong kasalanan, sa isip, sa salita, at sa gawa. Ama, pakisambit mo sa iyong anak na si Jesus, na ako ang kanyang alipin, magpakilanman, upang kanyang isang manggamot. Ikaw na po ang bahala, gumabay sa amin ng iyong mga anak, lalo na ako na maraming taong gagamutin. Sana'y bigyan mo ako ng kalakasan ng isip at katawan ko. Maraming salamat po at umaasa akong dininig mo na ako. Amen. Ama, Anak,
at Espiritu Santo. Sasabihin niyo po gagayahin niyo ako ha. Gagayahin niyo lang kung isang beses lang po to. Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Banggitin niyo yung pangalan niyo. Ako po sino? Kayo ay magpakilala sa aking Ama sa langit. Ako po si Andel Jordan Ortines. Ilan po sasabihin niyo? Tikit lang po yung mga mata niyo na nagtataas sa inyong mga kamay. Naabutin niyo po sa akin ang kapangyarihan. Bigyan niyo po ako ng kalakasan at kapangyarihan bilang maggamot sa mga taong nangangailangan sa pamamagitan at pagsambit ko sa inyong pangalan. Sana'y ilawan mo po ang aking kamay sa oras ng aking pagpapagaling. Itinataas ko ang iyong pangalan, alang-alang sa aking kapangyarihan. Salamat po. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw. At patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso, at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Sumasampalataya ako sa Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, ng may gawa ng langit at lupa. Sumasampalataya naman ako kay Hesukristo, iisang anak ng Diyos, Panginoong nating lahat. Nagkatawan tao siya, lalang ng Espiritu Santo. Ipinanganak ni Santa Maria Birhen, pinagpasakit ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, namatay at inilibing. Nanaog sa kinaroroonan ng mga yumao, nang may katatlong araw na buhay mulit. Umakyat sa langit na luklok sa kanan Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Doon nagmumulat paparito at huhukom sa nangabubuhay at nangamatay na tao. Sumasampalataya naman ako sa Diyos Espiritu Santo, sa banal na simbahang Katolika, sa kasamahan ng mga santo, sa kapatawaran ng mga kasalanan at sa pagkabuhay muli ng nangamatay na tao at sa buhay na walang hanggan. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay nyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ako ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanilang buhay. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo. Mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ako ng kapangyarihan, makapagpagaling ng karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa amin. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen. Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat at pinagpala naman ng iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Diyos, ipanalangin niyo kaming makasalanan ngayon at kung kami mamamatay. Amen. Sige po, pakihawakan po yung cellphone. Kung ano po, ilo speaker nyo na lang po. Ilagay nyo po sa kanang tenga. Ulitin ko po ha. Hawak nyo po ang cellphone nyo sa kanan, kung kanang tenga. Ipagpag nyo po lahat ng sakit nyo. Kung ano pong sakit nyo habang binubulungan kayo sa tenga o kaya po pag marami pong nanonood, ilo speaker nyo na lang. Sabihin nyo sa kanang kamay nyo o kalawetin yung kamay. Kung kalaweti kayo, pwede nyo po ilagay. Bahala po kayo, walang problema yan. Left and right po yan, kahit kanang kalawete. Kung kanang kayo, gagamitin yung kalawete, lagay nyo sa tenga. Kung marami kayo, speaker nyo. Gayahin nyo po ha, patingnan nyo muna po ako.
Sabihin mo sa Panginoon Kristo, Panginoon, patawarin niyo po ako, tanggalin niyo yung sakit niyo, simula sa ulo niyo po tatanggalin. Huwag po yung mabilis ang tanggal, yung pag may pagmamahal, yung para po kayong naliligo. Meron po kayong madadampot dyan na parang malagkit. Yung po yung malagkit, yung po yung sakit nyo, hindi po yung init. Yung init, lalabas lang po yung malagkit po yun. Habang binubulungan po kayo, iganon nyo, tanggalin nyo yung panlalabo ng mata nyo. Tanggalin nyo po lahat ng sakit nyo. Pagpag nyo po, habang nagpapagpag kayo ng mga sakit nyo, kunin nyo po lahat hanggang kaya nyo lang abutin, hanggang balakang nyo. Itapon nyo po lahat, ipagpag nyo. Tapos yung paa nyo po, gumagano ng konti o parang nagmamarsya lang kayo. Kunti-kunti lang, parang pinapagpag nyo lang po yung alikabok sa paa nyo. Yun lang po yun ha. Kunin na po ang cellphone. Sige. Pikit po. Yung iba, naka-low speaker lang po. Sa pangalan ni Jesus. Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kaharian mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para ng pagpapatawan namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat na masama. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, kami ang iyong mga anak. Ilay niyo kami sa panganib at masamang espiritu. Binigyan mo ko ng kapangyarihan, kaya kayo po ang manguna sa kanilang buhay. Amen. Ama Jesus, Amang Nazareno, bigyan mo ko ng kapangyarihan na makapagpagaling ng kanilang karamdaman. Salamat po sa pinagkaloob mo sa amin. Amen. Amen. Luwalhati sa Anak at Espiritu Santo. Amen. Luwalhati sa Anak at Espiritu Santo. Amen. Pagpag po ng pagpag. Luwalhati sa Anak Espiritu Santo. Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Hesus Kristo. Amen. Pagpagpuan pa ba? Sabihin nyo 3 times, in Jesus' name, in Jesus' name, in Jesus' name. Amen. Sige po, itapat nyo na po yung tubig nyo dyan. Magandang gabi po, Candy. Magandang gabi din po, Ferrer. Itapat nyo po yung tubig dyan. Sige, itapat nyo po. Panginoong Hesukristo at Amang Jesus, Amang Nazareno, ang tubig dito ay kapayapaan at pag-ibig namin. Ito'y naggaling sa inyong kabutihan ng inyong puso at kasimbusilak ng inyong puso at damdamin. Ipagkalob niyo po na basbasan niyo ito ng inyong mapagpalang kamay upang kagalingan ng aming mga karamdaman sakit o anumang sakit. Ilay niyo po kaming lahat, sa lahat po ng nanonood dito o may bago palang makapaninig nito, Ama. Ilay niyo po kami lahat sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong nainggit at gustong manakit sa amin, nawa kayong unat maghari sa kanilang buhay at magpasawalang hanggan. Amen. Ama, sana po dinggin mo ang aming panalangin. Kami ay lubos nagmamakawa sa inyo. Patawarin niyo po kami sa aming mga nagagawang kasalanan. Turuan niyo po kaming mapalapit sa inyong liwanag at kapayapaan. At ilayo niyo po kami sa lahat ng anumang masasama. Kayo na po ang unat maghari sa aming buhay. Sinuna namin ang aming sarili sa inyo. Kayo ang aming Panginoon na tagapagligtas ng sanlibutan. Naniniwala ako sa araw na ito ay didinggin mo ang aming panalangin. Patawarin niyo na po kami sa aming mga nagawang kasalanan. Hirap na po kami ng iyong mga anak dito sa lupa sa aming karamdaman. Bigyan niyo po kami ng konting liwanag at isip ng puso namin at bigyan niyo po kami na kahit konti lang, Ama, na maiwasan ang aming karamdaman o anumang sakit na ito. Sa pangalan niyo, Hesus Kristo, Jesus Nazareno, ang tubig nito ay lulusaw sa aming karamdaman upang mawala dito, upang ito'y madumi namin at maihi. Kung kanino man to nararapat o sa man to nagmula, ay bumalik ito at lumayas to sa pangalan ni Jesus. Amen. Sabi niyo po, salamat Panginoong Kristo, salamat po Panginoong Jesus.
Ngayon po, inumin nyo po yung tubig at sabihin nyo sa tubig ay salamat, dahan-dahan lang po. Kalahating tubig lang po at yung kalahati salin nyo po doon sa iba, sa ano nyo, inumin nyo po ng dahan-dahan na may pagmamahal sa Diyos. Huwag nyo po itong isipin na tubig lang. Isipin nyo to nagmula sa inyong kaluluwa sa panalangin nyo sa Diyos. Amen. Inom na po. Yung kalahati po, ilagay doon sa sa tubigan po. Pangalawa, pwede nyo pong gamitin pampaligo to bukas. Pang-cleansing nyo po sa bahay nyo. O. Yan. Huwag nyo pong kalimutan mag-like at mag-share ha. Magandang gabi po ka, Andy. Alex Go, good evening po, Apo Andy. Good evening din po, Merlin Ferrer. Magandang gabi po sa inyo, ate. Los Miminda Galos, magandang gabi po sa inyo. Norma Estrada, magandang gabi din po. Elizabeth Spata, magandang gabi din po. Dolores, maraming salamat po sa Yen. Maraming salamat po. Good evening po. Cartugo Vlog. Mega shoutout po. Salamat sa pag-like at pag-share. Apo Andy, pwede po bang lagyan ng bote yung mineral water? Pwede po. Salamat po. Salamat din po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa pag-like at pag-share. Maraming salamat po sa tubig na binigay sa inyo ng Panginoong Kristo. Pagdamutan niyo po yan. Alam niyo po ba, yung ako'y nananalangin kanina at tumatawag ako sa inyo, sa aking Ama, may nakita po ko, isa sa inyo, sa 170 na node po. Isa po sa inyo, na meron akong may nakita kong babaeng wala po siyang buhok, para siyang inaagnas. Kung sino man po dito sa 117 nanonood, isa po sa inyo ay kinalasan ng Panginoong Kristo ng masamang espiritu. Sa 170 kanina pong nanonood, meron po dyan ang nakinig. Basta't kung sino pong nakinig doon, meron po doon buhok na manipis lang. At may nakita po ako masamang espiritong umaalili sa loob ng katawan nyo. Nadetect ko po yun kahit hindi ko kayo nakikita. Teresa Lorenzo, Antamis po. Maraming salamat po, Healing Water. Maraming salamat din po, Jasmine Madrid at Tommy Mar. Salamat po. Maraming salamat po. Maraming salamat din po sa inyo. Maraming salamat po sa pag-share, pag-like, at maraming salamat po sa mga nagbigay ng super thanks at saka maraming salamat po. God bless po, Apo Andy, habang medium po, nag-init po ang batok ko at pagkatapos po naubo po ako. Okay lang po yan, inalis lang po yung masamang espiritu. Meron po akong nakita sa inyo yung nakikinig po rito, may nakita po ako isang babae. Ganun po ako minsan pag nag-iihip ako sa isang tao. Meron po ako nakadedetect sa kanya sa aking isipan na hindi ko naman iniisip. Romeo. Dagan salamat po. Dagan salamat din po. Matamis po yung tubig. Rodolfo Escaran. Salamat po, Kalma. Maraming salamat po, April Roque. Red Venas. Yan, matagal ko na pong sa Healing Water. Salamat po sa inyo sa pag-like. Maraming salamat po sa lahat. Buboy. Maraming salamat una sa lahat. Salamat sa Diyos. Sa inyo din po. Siyempre, ang una sa lahat ay salamat sa Diyos. Efren, maraming salamat din po. God bless. MC Baragas, mega shoutout sa Praise Lord na wala na ang masamang espiritu sa pag-healing water. Maraming salamat po, Tony Mar. Marisa de la Cruz, maraming salamat po. Friends. Maraming salamat po sa inyong lahat. Rebecca, salamat po sa schedule na kami. Naka-schedule na po kayo, Rebecca. Salamat sa Diyos. Tama-tama, minom po kayo ng tubig dyan. P. Simon, mega shoutout, Jocelyn. Gladys Vicente, maraming salamat po, Apo Andy. Arnold Lacson, mega shout po dyan. Maraming salamat. Abad po sa marami nagtatanong at pag-share, salamat po pag-share at pag-like. Huwag niyo po kalimutan na. Ulitin ko po, ito ha, maraming salamat po. Pagdamutan niyo po. Hindi po ako nagbubukas ng third eye, pero ako'y nagsasarado lamang. About to sa spiritual, kung gusto niyo pang makinig. Ang third eye po, papaliwanag ko sa inyo. Ang Diyos po ang magbubukas nito.
Ulitin ko sa inyo kung gusto niyo po makinig sa lahat pong nanonood dito para malaman niyo po dito sa about sa mga spiritual sinasabi ko. Papaliwanag ko sa inyo ha. Kung kayo ay pupunta ng CR o mag-isa lang kayo naglaklim, kung bukas po ang third eye nyo at hindi kayo marunong magpalayas na masamang espiritu, nakakatakot po, di ba? Kunyari nakasakay kayo sa kotse nyo, sa motor nyo, bigla nyo po siyang makikita na dumadaan. Imbis diretso-diretso lang po kayong naglalakad, iiwas kayo. Nalalaman niya na nakikita nyo po siya. Siyempre kahit sino naman po makakita kayo lang nang hindi dapat makita, kahit anong tapang nyo po, magugulat kayo. Ngayon pa lang kayo nakakita mabalahibong muka. Tapos namumula ang mata. Kung hindi namumula ang mata, ganun po yung mga bad spirit. Kung ano naman, nakakita kayo ng babaeng umiiyak. Tapos nakaganon po yung buhok. Minsan naman, yung nabangga na aksidente, yun po yun. Ang hirap po basta magbukas ng third eye. Kasi baka po mabaliw kayo. Halimbawa yung bahay na pinunta ng kaibigan nyo, mayroon pong namatay doon, namatay po yung tatay nanay niya, kamag-anak niya. Kung bukas po yung third eye nyo, bigla nyo po siyang nakita, masyasyak po kayo. Diba? Hayaan nyo po magbukas. Kahit yung third eye ko, hindi ko po siya binuksan, kusa po siya nagbukas. Nagsasarado lang po ako. Mas maganda po sarado ang third eye kaysa sa bukas. Hindi nyo rin to magagamit basta-basta. Kung bukas po to ay walang kontrol ang mata nyo, mababaliw po kayo. Ako na nagsasabi sa iyo. About naman po sa mga tanong dito sa akin sa YouTube channel at ito rin sasagutin ko din po para maintindihan nyo ha. Apo Andy, sabi niya, magandang gabi po. Bago lang po ako sa YouTube channel mo at sa Facebook page. Salamat din po sa pag-subscribe at saka sa pag-follow po sa Facebook page ko. Itong tanong mo sa akin, gusto mo matuto maggamot, pero ang masama, ang sabi mo lang, pag natuto ka ba maggamot, kailangan bang may mamamatay ang pamilya mo? Po, pwede po yun. Pag natuto po kayo maggamot at galing kayo sa manggagamot at basta nyo lang gusto matuto at hindi nyo tinanong ang batas sa spiritual, about sa spiritual o anumang karamdam o anumang paggagamot, ito na ang dalawang tanong at isasagot ko sa iyo hanggang 3. Alicia Tomas, nakapalo na po ako sa healing water mo. Salamat po. Ito yung una. Gusto mo matutong maggamot, pag namatayan ka, ang sagot mo, kung ito ba ay para lumakas ang loob mo. Hindi. Umpisa, ito yung pag namatayan ka ng mga pamilya mo at natuto ka maggamot at hindi mo tinanong, ito yung kabayaran na nagawa mong kasalanan at kasalanan ng mga pamilya mo. Yun ay isasalo. Pangalawa, upang maging matatag ka. Pangatlo, at pag namatayan ka ng pamilya mo, hindi agad na sinasabing lalakas ang kapangyarihan mo. Hindi. Ang Diyos pa rin ang nagbibigay nito. Kasi meron pong manggagamot, namamatay ang anak, asawa, pag tinanggap nila ang kapangyarihan. Pag gusto nyo matuto maggamot, meron pong huwag po kayong pipili na mamamatay ang iyong asawa at anak o kapatid. May ganun pong kapangyarihan. Kukunin niya po ang inyong pamilya, isa. O kaya, pag natuto ka maggamot, mayroon pong manggagamot na hindi niya kayang gamutin ang kanyang asawa, anak, pamilya. Mahirap po, Joy Cosumito mo. Hindi po ganun ang paggagamot. Hindi po to katulad na papag-aralan sa YouTube channel. Na pwede po kayong sa YouTube channel na basta kayo. Alam niyo po bang mayroong nag-aral sa YouTube channel ng paggagamot ay nasira po ang ulo niya? Totoo po yon. Kaya dito ko kayo sinasagot. Pag hindi mo na kumpleto ang spiritual mo, may kanya-kanya po tayong spiritual. May malakas, may mahina, may mas malakas, may kayang patitigin ang ayong kaluluwa at spiritual. Pag hindi ka po nakapasa nito, iinit ang katawan mo. Papasukin ka na ni Satanas. Alam mo bang ayaw ni Satanas, ni Devil, o ni yung kalaban natin na matuto kayo maggamot? Dahil pag nangyari ito, hindi niya to pahintulutan na matuto maggamot. Bakit ka mo? Bibigyan ko kayo ng clue. Bakit? Lutan. Kasi yung alagad niya ay pupuk sa inyo. Sagabal kayo sa buhay niya. Kaya papatayin ka niya o bibigyan niya ng sakit ang pamilya mo. Oo, yun po yun. At pahinaan niya ang loob mo. Ganun po yun. Kaya sinasabi ko lang sa inyo,
po kayo, 1 month na po kayo di nag-live. Halloween, Kilabot TV. O kita nyo, 1 month na pala akong hindi nagla-live sa YouTube channel ko. Pasensya na kayo, Halloween, Kilabot TV ha. Mega shoutout sa'yo. At least, nakapag-live ako dito. Tuwing Sabado, lagi tayo magkikita dito sa Healing Water. Yun lang po yun. May iba-iba po tungkulin ang isang paggagamot. Hindi po basta yung gusto mo matuto magamot, dadaan ka po sa pagsubok. Mayroong manggagamot na sabi ni Tandang Ermitanyo na pwede niya kunin ang asawa mo. Kabayaran yon sa kasalanan mo. Pangalawa, kung hindi asawa mo, anak mo, o kaya nanay mo, o kapatid mo. Kukuha siya ng isa sa buhay mo. Pero magiging malakas ka manggagamot. Ang masama nga lang, pag ikaw ay nagpatukso sa babae o sa pera, yun lang. Manghihina ka rin, walang saysay. Hindi katulad ng Diyos ito'y binigay. Alam niya na kaya mo ito. Liban lang ang isang manggagamot, katulad ko, matanda na ako. Inutusan ako ng aking ama na maghanap ako. Hindi niya naman ako utusan basta-basta eh. Ipapakilala niya sa akin yun at makikita ko yun, ang kapalit sa akin. At lahat ng kapangyarihan ko ay ibibigay ko sa kanya. Kunting kapangyarihan na lang matitira sa akin hanggang sa oras ng aking kamatayan. At kailangan po sa paggagamot, may talaan kayo. Importante po ang talaan. Di ba gusto niyo ako magtanong? Di sinasagot ko na yan. Pag wala kang talaan, hindi mo alam ang gagawin mo. Hindi basta-basta nagpapalayas ng masamang espiritu. At hindi rin basta-basta nagpapalayas ng mga mangkukulam. At hindi rin basta-basta ang mga bababara ngayon na mapapalayas mo at mga elemento duwende. May iba-iba pong dasal doon. At pangalawa, syempre number 1 sa Diyos pa rin ang pinakamalakas. Pero hindi po basta-basta na masasaktan at mapapatay mo yung mga mangkukulam. Salamat po Ate Juliet Vegas. Maraming salamat po. Message na lang po kayo sa asawa ko ha. Ingat po kayo dyan at God bless po sa inyong pamilya. Hindi po basta-basta po ganoon. Ako na nagsasabi sa inyo. Hindi to katulad sa YouTube na pag-aaralan nyo. Marami na pong beses pumunta rito na hindi pa ako nagla-live. Na nalaman ko nag-aral sila, nanginig sila at naging kalansay sila. Pag hindi mo tinigilan yan, mamamatay ka. Meron nga akong ginamot, manggagamot po. Totoo po to, cross my heart. Walang po kasinungalingan. Gusto niya lang po matuto maggamot dahil meron lang siyang gustong patunayan. Tinanong niya ako dahil hindi siya sukat akalain na ako hindi naman nagpapakilala naggagamot at pinakilala lang ako ng kapwa niya manggagamot na ako manggagamot doon sa ginagamot nilang dalawa na hindi nila mapalayas yung masamang espiritu. Sabi daw nila mamamatay na. Tinanong niya ako kung anong nakikita ko sa kanya. Marunong ka maggamot pero hindi pa epektibo ito kasi may gusto ka lang patunayan pero alam mong hindi mo kaya. Yung sinabi ko sa kanya, pag hindi mo tinigilan niya, mamamatay ka. Kasi hindi naman bukal sa puso mong paggagamot. Gusto mong pakitang gilas. Nagalit siya sa akin. Tapos pumunta ulit siya sa akin, nanghina siya. Ito na nga yung sinasabi ko sa iyo eh. Tuwing naggagamot ka, nanghihina ka, ikaw ang naepektuhan. Kunyari, gagamutin niya kayo, gagamutin niya ako. Lahat ng sakit ko, babalik sa kanya. Yung tinanggal niya sa akin, sa kanya mapupunta. Siya tuloy ng gamot at manginginig. Doon po siya unti-unting namatay. Kasi wala po siyang protection sa katawan upang depensahan niya kanyang sarili. Hindi po ganun ang paggagamot. Napakahirap. Dadaan po kayo sa isang matinding pagsubok. Kaya nga kayo susubukan ng inyong kalaban. Sa panaginip, yung panaginip po yun, totoo po talaga yun. Hindi katang-isip yun. Puntahan kayo ng kalaban nyo, pagtulog na kayo, sasakalin niya kayo. Kahit ako sinakal na rin ako ng ahas sa katawan ko, muntik ako mawala ng malay. Kung hindi ko natawag sa Yesu Kristo, baka patay na si Apo Handy. At sinakal na rin ako ng aking kalaban na lumabas sa loob ng katawan ng ginagamot ko. Yung kamay niya naging 3. Dito siya lumabas oh. Napailag ako. Kung hindi ako niya nailigan, patay na rin si Apo Handy. Totoo po yun. Sinasabi ko to sa inyo para maintindihan nyo. Iba po yung pag-aaral ay hindi po yung pinag-aaralan ng paggagamot. Kasi ang pag-aaral po ay liban lang kung ang manggagamot ay lolo mo, tatay mo, angkan mo, at pinili ka tinakda o kaya tinuruan ka nila na wala silang makita at ikaw ang karapat-dapat. Ibibigay niya ang talaan. Ang manggagamot ay may talaan po. Kahit ako may talaan ako. Hindi ko yan sinulat, nakatalaga na sa akin yan.
para alam ko kung paano palayasin ng mga masasamang espiritu. Dahil hindi tayo si Jesucristo. May kanyang dasal po yan para pagpapalayas, pagpapalakas ng katawan, pagpapalakas ng espiritu. Hindi po ganun biro. Hindi po yan pinag-aaralan sa YouTube. Kahit isang maghapon magdamag ka, pag-aralan mo sa YouTube, hindi po yung basta-basta. Ako na nagsasabi sa inyo, mapapahamak kayo. Liban lang po ang unang-unang yung gagawin ay wag niyong kakalimutan na magdasal sa Diyos, magtiwala, manampalataya, wag kayong mag-isip ng masama sa kapwa nyo, wag kayo, di baling minsan-minsan lang, hindi ko naman masasabing peperpekin yun eh. Huwag kayong mag-iisip ng masama sa inyong isipan pag lalo ang babae, kung ano man suot niya, lalo tayong mga lalaki, ganun din yung mga babae na nakakakita ng pogi, huwag mong pag-iisipan yun ng kahit katiting kung gusto mo matuto maggamot. Kailangan matanggal mo yun at makontrol mo sa utak mo. Napakahirap maging manggagamot. Konting pagkakamali mo lang, mas maganda pang maging normal. Kahit ako natutulog ako, may sumasakal pa sa akin. At hindi ka naman niya aatakihin ng gising. Alam niyo po bang manggagamot, pag hindi mo kayang pagalingin ang iyong asawa at mga anak, huwag ka na maggamot. Ako na nagsasabi sa iyo. Marunong ka maggamot, pero hindi mo magamot ang iyong pamilya. Doon ka tatalunin ang kalaban mo. Atakihin niya ang asawa mo at mga anak mo, kung mahinang loob mo, automatikal, manghina ka, doon ka tatalon ni Satanas. Upang hindi kanya makita ng kahinaan at alam mong hindi mo magagamot ang iyong anak at binigyan ka ng karunungan, huwag kang makakalimot sa taas, sa pagdarasal. Kasi ang Diyos ay makapangyarihan. Hindi niya ito pahintulutan sa kanyang alipin o instrumento na kayo ay mapahamak. Kasi importante ito eh. Hahanapan kayo ng butas ng inyong kalaban. Maniwala kayo sa akin. Hindi basta-basta ang paggagamot. Tinuturo ko to sa inyo para lang kayo matuto. At iba po yung kinukulam. Iba naman yung sinasaniban, iba naman yung may sakit sa pag-iisip. Iba naman po yung tamang isip at tamang hinala, wala namang iniisip. Ganyan po ang paggagamot. Kailangan may sarili kang diskarte. Kahit binigyan ka ng karunungan ng Diyos, dapat may sarili kang pananampalataya. Hindi po basta yung bigla ka lang bibigyan ng kapangyarihan porket nakakausap mo ng mga elemento. Ako nga dati unang usap ko sa elemento tuwan-tuwa na ako eh. Para ako si Raon tumalo na hindi ko maintindihan. Ganun pala yun, Tatang Ermitanyo. Nakakausap ko siya. Tapos nakikita ko siya ng mata. Akala ko okay na. Hindi. Dadaan po kayo sa matinding pagsubok. Dahil minsan, ang elemento ay dyablo. Ang dyablo ay kaya gawin lahat ng anyo. Ang hindi nila magawa, ang lumuhod at manalangin sa Diyos. At ayaw banggitin si Jesucristo. At ayaw nang marinig niyan. Ayaw niya po. Yun po ang katotohanan. Basta't wag lang po tayo makakalimot. Wag nyo nang isipin maggamot. Akala nyo po biro-biro yun. Hindi po biro-biro yun. Hahanapan niya kayo ng butas kung ano man dapat nyo gawin. At doon kanya atakin. Paniwalaan nyo ko. Kaya gusto ko matutong tumawag sa Diyos. Wag nyo nang pangarapin maggamot. Kung matindi ang pananampalataya mo sa Diyos, hindi kanya pababayaan. Alam mo kung umaasa ako sa mga agimat at medalyon na binigay sa akin ng aking ina, na mahal na ina at ang Panginoon Kristo na pinagkaloob sila sa akin, hindi na ako naniwalang may Diyos ang puso ko. Hindi niyo ako napapansin na hindi nagsusot na maraming alahas o agimat sa aking katawan. Dahil ipinangako ko sa aking sarili, aking ama ang aking sasambahin. Ayan ang mga medalyon ko ay gabay ko lang sila. Kahit may sarili silang isip at alam ko ang mga pangalan nila, protection din sila sa aking katawan, pero malaki din yun, punto sa akin. Pero, hindi rin sila susunod kung hindi ka rin tumatawag sa Panginoon Kristo. Dahil hindi rin sila magkakaroon ng matinding kapangyarihan kung hindi ka magdarasal sa iyong puso. Kaya gusto kayong matutong tumawag dahil yan ang sinabi sa akin ng aking ama. Yung una ay nag-aagam-agam din ako manampalataya sa Diyos. Hindi ko nga alam kung totoo siya dahil isa lang siyang apoy. Isa lang siyang liwanag. Hindi ko nga makita ang kanyang mga muka.
at naririnig ko lang ang boses niya. Alam kong boses ng mahal na santo ng Poong Nazareno. Alam kong boses ng mahal na Ama sa langit. Ay, hindi ko pa pala narinig ang boses ng mahal na Ama. Sorry pala, sorry. Sorry po, Panginoon Kristo. Ang Poong Nazareno at si Jesus ay alam ko ang boses. Pero hindi ko pa narinig yung Ama sa langit, ang kanyang tinig. O, hindi ko pa narinig. Pero ang mahal na ina ay narinig ko ng kanyang tinig. At yung santo ninyo. Pero yung Ama sa langit, ni minsan hindi ko pa siya narinig na nagpakita lang siya sa aking panaginip at binasbasan niya lang ako. Mabuti pa nga yung mga masasamang espiritu, nakikita ko sila araw-araw. Araw-araw ko sila nakita. Sobra talagang nakakatakot ang mukha nila. Sobra-sobra. Kaya nga tinanong ako ng aking mga anghel, paano mo napatunayan sa sarili mo na ang pananampalataya mo at nalaman mo ang Diyos ay siya ay kausap mo at nakakausap mo siya sa pagtulog mo at panaginip mo? Isa lang ang sinagot ko. Nararamdaman ng puso ko siya ang Diyos. Kahit hindi ko siya makita at sobrang liwanag, pakaramdam ko sa puso ko at hindi nagsisinungaling at aking kaluluwa at damdamin. Siya ang Diyos. Wala siyang tinuro sa akin maging masama ako. Lagi niyang sinasabing magpakumbaba ako at huwag ako makipagtalastasan o maghalit. Alisin ko ang galit. Bakit yung mga pangit nakikita ko yung mga masasamang espiritu? Doon ko nasabi na mararamdaman nyo ang Diyos pag ang Diyos ang makipag-usap sa inyo sa panaginip. Maniwala kayo sa akin. Kahit ano pang masama pa kayo, kahit sino pa kayo, plano to ng Diyos. Walang makakaano. Totoo ang Diyos, hindi katang-isip. Nakikipag-usap lang ang Panginoon Kristo, Heso Kristo, sa panaginip. Hindi siya nakikipag-usap ng gising. Hindi tayo katulad ni Moses, ng mga apostol niya. Pero mapalad pa rin tayo. Marunong tayong tumawag sa Diyos at marunong tayong magpakumbaba. Ito lang naman ay sinasabi ko sa inyo ang totoo. Hinihikayat ko kayong magbalik loob sa Diyos. At hinihikayat ko kayong tumawag sa Diyos. Kasi binigyan kayo ng mata ng Diyos. Binigyan kayo ng bibig ng Diyos. Binigyan kayo ng panrinig ng Diyos. Binigyan kayo ng paa. Yun ang dapat niyong gawin, tumawag. Kami mga alipin o instrumento ng Panginoon Kristo o sa tayong lahat ay binigyan man kami ng ay kami ay tao rin. Nasasaktan, napapagod. Ang Diyos ay hindi napapagod. Kahit gusto mo pa araw-araw mo siyang kausapin, hindi magsasawa ang Diyos. Ang sabi mo, baka nakukulitin ng Panginoon Kristo, paulit-ulit lang yung sinasabi mo. Hindi siya nakukulitan. Yung may nagsabi sa akin, nakukulitan ba si Papa Jesus pag nagdarasal tayo kung yun lagi ang sinasabi mo? Hindi. Natutuwa siya dahil nakikipag-usap ka sa kanya kahit hindi mo siya nakikita. At binibigay niya ang iyong kahilingan na hindi mo na mamalayan. At huwag ka lang mainip. Kahit paulit-ulit mo sabihin, Papa Jesus, patawad. Kahit gusto mo, 100 beses mo pa sabihin araw-araw. Hindi siya. Natutuwa ang kanyang puso dahil lagi mo siyang tinatawag. Ganyan ang Panginoon Kristo. Hindi siya naiirita. Hindi katulad natin siyang tao. Pag yung anak natin makulit, Daddy, Mommy, pabiling Jollibee, Daddy, Mommy, pabiling cellphone. Pag wala kami cellphone, di kami magtatrabaho. Naiiritan tayo natin si Papa Jesus, hindi. Kahit pa ulit-ulit ka nagsasalita sa Kanya, baliwala sa Kanya. Yun ang kagalakan ng Kanyang puso. Yun ang kagalakan ng Kanyang pagmamahal sa atin. Ang pagtawag sa Kanya. Kaya hinihikayat ko kayo dahil yun din ang ginawa ko. Yun din ang tinuro niya sa akin. Lagi niya sinasabi sa akin yun, na anak, huwag kang makakalimot sa pagdarasal sa akin. Dahil yan ang sandata mo. Kaya sinasabi ko sa inyo, huwag din kayo makalimot sa pagtatawag sa Diyos. Dahil din yan ang sandata nyo. Kung anong sinabi niya sa akin, yan din ang sasabihin ko sa inyo. Huwag niyong sasabihin na hindi kayo pinakikinggan ng Diyos. Mali yun. Hindi kayo kinalimutan ng Panginoon Kristo. Kahit nakakalimutan natin siya, hindi niya tayo matiis. Kung kinukuha niya na tayo, tanggapin na natin. Dahil bakit? Maganda sa langit, di nyo lang alam. Ako na nagsasabi sa inyo. Kung panahon ko nang mamamatay ako, bukals, iangat kong kamay ko sa aking ama. Kung kailan mo kukunin mo na ako. Bakit kam? Hindi nyo lang alam, napakaganda ng langit. Sobrang ganda at walang katumbas. Kahit pa yung Boracay, sinasabing pinakamaganda dito sa buong Pilipinas,
Hindi. Sa hardin pa lang ng mahal na ina ay sobrang ganda na daw, sabi ni Ella. Walang makakatumba sa kagandahan nito. At walang kaano-anong bagay na hindi mong makikita doon. Kahit halaman, matutuwa ka sa kanya. Kahit araw-araw niyo po siyang kausapin, yung halaman, hindi nga po siya nagsasalita, wala po siyang bibig, pero maririnig mo po ng utak niya kung anong sinasabi ng kanyang puso, ng kanyang damdamin. At hindi kayo magsasawa sa langit. Lahat ng bagay na hindi ninyo pa nakikita ay nandun po sa langit. At wala kayong katumbas na kagandahan nyo. Kung kayo ay hindi pa nakakapunta sa Mars, may maganda rin doon, sinasabi sa akin ni Ella. Yun ay pawang katotohanan lang. Minsan na akong nakatungtong sa langit, pero nawalan ako ng alaala, yung binalik ako sa aking katawan lupa. Ang huli ko lang natatandaan ay napakalaki ni Kristo. At ang anghel, pero hindi ko mamakita kanilang mukha. Pero minsan bumabalik yung alaala ko, yung ako'y hiniram ng Diyos. Yung ako'y pansamantalang nawala sa aking katawan. Yun lang po. At maraming salamat. Sinagot ko na po yung tanong nyo. Huwag niyo nang pangarapin magbukas ng third eye. At gusto nyo matuto magamot, masisira lang po talaga ulo nyo. Marami na po akong ginamot na ganyan binuksan ni third eye nila at hindi na po nila tumasarado. Nabaliw po sila. Napakahirap. Baka pag natutulog ka, pag gising mo, may katabi ka. Pumunta ka lang ng CR, may katabi ka. Pumunta ka sa ganito at maglakad ka mag-isa, may katabi ka. Hindi ka makasakay sa jeep, isa ka na lang kahit sa taxi. Gusto mo tabihan ka ng hindi mo nakikita pag bukas third eye mo. Ako ayoko. Alam mo ba muntik ako mabaliw sa third eye ko? Yung binuksan to ng Diyos. At binuksan to ng mga anghel ko. Ni halos hindi ako makatulog. Tas may naririnig pa ako. Tapos kung ano-ano pang nakikita ko. Sinabi ko nga sa aking ama, bakit mo ko binigyan ng ganitong mata? Aminin ko, nakakaramdam na ako ng matinding takot. Minsan ko na to pinaalis sa Panginoon Kristo dahil hindi ko kinaya. Kung ano-anong nakikita ko sa tao. Pero bakit? Ngayon, nakontrol ko ng kapangyarihan ko. Hindi mo magagamit ang third eye mo kung wala kang mental telepathy. At hindi mo rin magagamit kung may mental telepathy ka at may third eye ka, hindi mo rin ito magagamit basta-basta kung wala kang spiritual na lakas. Pag pinagsama mo itong tatlo nito at lakas ng iyong pananampalataya, makakabuo ka ng isang liwanag na lulusaw at kasing liwanag pa ng araw ito. At hindi didikit sa iyo ang kalaban mo. Siya ay mapapasok. Ganun po yun. Maraming salamat po sa inyong lahat at magkita-kita na lang po tayo. Mag-announce na lang po ako sa Facebook page. Doon naman po tayo mag-healing water. Salamat po sa lahat na nag-like na 127 sa nanood po. Maraming salamat po sa inyong lahat at maraming salamat po dahil magsisimba pa ako at matutulog na po ako mamaya konti at kailangan kong maagang magising. 4 pa lang gising na po ako. 4:30 naliligo po ako. Hindi ako nagsisimba na hindi naliligo kasi gusto ko nakaharap kay Papa Jesus na malinis at para basbasan niya ako. Para naman ay ibigay niya sa akin ang karapat-dapat at ibigay ko naman para sa lahat ng pasyenteng pumupunta dito. Nagpapagamot. Salamat po sa inyong lahat. Pagdamutan niyo po yung healing water ng Panginoon Kristo. Pagpalain tayo ng Panginoon Kristo. Huwag po kayong mawala ng pag-asa. Maraming salamat po sa lahat ng tumutulong. Yung dito sa YouTube channel ko, Halloween Kilabot TV. Pahingi naman ng konting tulong sa paggawa ng altar. Sa may mga dati ko pang subscriber. Pwede kayo sa Palawan, search nyo muna si Cinda Cruz. Makikita nyo po yon. O sa Gcash 093945692627. Maraming salamat sa inyong lahat at God bless po. Pag natapos na po yung altar, ako na mismo magsasabi na hinto na po ito. Ipapakita ko din sa inyo. Kaya hindi ko ito pinapakita. Surprise ko na lang sa inyo. Maraming salamat po sa inyong lahat. Po Andy, hindi po ako makahabol sa healing water yung panalangin ngayon. Sorry po.
Walang problema po yung gabling. Ani gabling. Pwede nyo po i-replayin. Pwede nyo rin pong i-replay doon sa Facebook page ko. Pwede rin dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po sa mga nagbigay sa super thanks at saka sa super chat. Salamat po sa inyong lahat. At thank you so much po talaga. God bless all po sa inyong pamilya. Basbasa nawa kayo ng Panginoon Kristo sa ngalan ni Jesus Kristo at Jesus Nazareno na maging payapa ang iyong puso at isipan at maghari ang kapayapaan. Kayo na po bahala sa kanila, Ama, at sana'y dinggin niyo po ang kanilang panalangin. Kuya Andel, pwede po bang ibig sabihin ng kasi po ako po ay nakaranas na po, nag-isip po ako po ng mahulog po ang isang mga bagay sa paligid at nahulog at nakakatakot nga po ba? Yung kahulugan po ng ganyan, Halloween Kilabot TV, ibig sabihin po niyan, minsan, dinadaan tayo sa pagsubok ng ating kalaban. Pero panatatagin nyo lang po ang pananampalataya nyo. Apo, hindi pwede po ulit-ulitin itong Healing Water. Pwede nyo pong ilitin yung Healing Water sa YouTube channel, sa Facebook page ko po na Facebook page na Tatak Albularyo. Huwag po yung na kahit ulitin nyo po, walang expire ang pananampalataya, walang expire ang Healing Water ng Diyos. Salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. At God bless all po. Thank you po talaga sa lahat. Masaya po ako. Bakit? Sa tapating ko na kayo. Dahil sa Healing Water, marami pong gumagaling. Isa na ako doon. Number 1. Una, hindi ako naniniwala sa tubig niyan. Totoo, kahit sariling binigay sa akin ng aking ama. Pero naniwala po ako yung pinagaling yung ilong ko niyan na hindi na nagdugo kailanman. 7 taon na akong uminom ng Healing Water na yan. Kung anong dinadasal ko, nagbabago lang tayo. Kailanman na hindi na nagdugo ilong ko. At kailanman na hindi na ako dumumi ng dugo. At kailanman ay hindi na dumugo ang tenga ko. Ganyan po. Matinding paniniwala lang. At marami po akong natatanggap na message. At marami po ako natatanggap sa asawa ko na huwag ko daw titigilan yung Healing Water. Dahil lang daw dyan ay gumagaling sila. Kahit hindi sila makapunta rito. Yun na lang daw ang pinakamagandang nilang handog o panatiliin. Kahit doon lang daw ay lumakas sila at naibosan at gusto pa nilang mabuhay. At ayaw pa nilang iwan pamilya. Nakaka-touch po yung mga sinasabi nila. Kaya naiyak ako sa Diyos. Kasi sabi ko nga sa Panginoon Kristo, hindi na ako iyak. Kasi dati araw-araw kong umiiyak eh. Sabi ko sa Panginoon, ayoko na umiyak. Malakas na ako. Pero minsan nakakaramdam pa rin ako ng kalungkutan ng aking puso. Hindi ako nalulungkot na umiyak yung karanasang buhay ko. Dahil tapos na yun. Nalulungkot ako dahil naalala ko yung mga taong yung ako'y nagkaroon ng sakit. Sinabi ko rin sa aking sarili minsan yan sa Panginoon. Nakunin mo na ako at nahihirapan na ako. Yung tubig niyan ay pinigay niya lang sa akin. Manatili ka magtiwala na nagagaling ka dyan sa tubig niyan. Una ako hindi naniniwala dyan. Unti-unting wala namang mawawala. Libre naman yung tubig. Bakit ako mawala ng pag-asa? Sinubukan ko. Nangyari ang dapat mangyari. 7 taon na akong hindi nagdudugo ang aking ilong. Takot akong matama ng araw kasi baka manlabo na naman yung mata ko. Kailanman di pa nanlalabo mata ko. Sa ginagamit ko pampaligot Panginoon yan. Hindi ang katang-isip. Naiyak lang ako dahil sa kasiyahan. Una, dahil sa inyo. Dahil sa mga share nyo sa Facebook page. Tapos marami po yan sa paggawa ng altar. Pangalawa, katulad kanina lumabas po ako. Nakatakip na po yung face mask yung mukha ko. Ganun pa ako yung face shield po na may kulay. Nauhaw lang po ako at natanggal ko lang yung dito ko at ginanong ko po ng konti. Sabi niya, kahit nakatakip ang mukha mo, ikaw yung manggagamo sa Facebook page lagi kitang pinapanood, idol kita. Marami tuloy na taong narinig ako. Ang sagot ko lang, salamat. Nagtakip na ako mukha. Kahit nakatakip ka, nakilala kita agad. Sabi niya, lagi ako nanonood sa'yo.
Salamat sa inyo pumunta kasi kami mag-asawa kanina sa San Fernando, Florida Blanca. Binili namin ng pizza, yung tag 80 pesos yung maggagawa ng bahay namin kanina. Kasi sahod nila ngayon Sabado, pahinga sila bukas, di sila maggagawa. Yun ang pang merienda nila. Natuwa lang ako. Sabi niya, Sir, God bless sa'yo. Ipagpatuloy mo na yung ginagawa mo. Diba? Nakakataba ng puso. Tapos, yung mga nagsasabi na wag ko daw yung tuwang healing water. Natutuwa talaga ako. Kaya ako naiiyak dahil isa akong alipin ng Diyos at walang kakwenta-kwenta na tao sa mundo. Hindi naman ako pumatay ng tao. Hindi naman ako na-rape. Hindi naman ako nagnakaw. Ngayon ko lang naranasan sa tanan ng buhay ko na mayroong respeto kahit aminin ko marami na. Hindi na ako magkikipagplastikan. Pero hindi lalaki ang ulo ko. Kanina nga nakatago na nga ako Hindi na nga ako nagsasalita na ako yun Pero sabi ng lalaki, ikaw yun sir. Yung boses mo hindi nagbago doon sa Facebook page. Followers mo ko nakilala agad kita. Wala lang, masaya lang ako. Tapos kahit yung mga nababasa ko, masaya ako. Kaya sabi ko sa Panginoon Kristo, wala na akong may healing sa'yo. Sana bigyan mo lang ako ng lakas. Lagi mo akong ilayo sa sakit, panganib o tukso, o anumang kapamakan. Panatiliin mo munang maging malakas ang aking katawan hanggang kailangan mo pa ako para sa iyong mga anak na katulad ko rin. Anak niyo po ako na nangangailangan ng tulong niyo. Kung ako'y kukunin niyo, bigyan niyo ako ng kapalit, hihigit pa sa karunungan na pinagkaloob niyo sa akin at turuan niyo po siya ng higit ng meron ako. Kung talagang karapat dapat ay ibigay ko lahat ng talaan ko sa kanya, ibibigay ko to kung utos niyo. Kung wala naman pong kukuha nito, ibalik ko na po to sa karapat dapat sa simbahan. Yun lang, nagpapasalamat ako. Itong Webes hindi na sumakit yung dibdib ko. Mula nang naghealing water ako hanggang ngayon, nagsusubaybay sa iyo ako. Gumang ng aking karamdaman. Sa pag-ihip mo sa cellphone, sa tubig lang, nakaalis na ang sakit ngayon. Malakas na ako. Salamat po Sion Apres. Maraming salamat po. Sabi ni nanay na babae, yung dibdib niya, wag na natin basahin yung SOS. Yung SOS. Breast niya na lang. Ay gumaling na daw siya, simula daw siya nag-healing water ako at lalo kung hinihipan ko siya. Alam niyo po bang maraming natutuwa pag hinihipan ko kayo? Kahit ako, nababasa ko po yun. Sa message ko, hindi ko lang sinasagot. Kahit sa asawa ko. Ngayon lang daw sila nakakita na naghihiling water, na binubulungan sila. Iniisip na lang nila na hinahawakan sila ng Diyos at nawawala kanilang karamdaman. Kasi ang pagbubulong sa inyong tenga ay ang Diyos ang bumubulong sa inyo yun, hindi ako. Dahil ako ay isang tanga, mangmang, hindi nakapag-aral, hindi ko naman magagawa lahat yung mga dadasalin ko at napakarami niyan kung hindi ako binigyan ng aking ama sa aking isipan. At hindi niya ako tinuruan sa pagdarasal at pananampalataya o pananalig sa Kanya. Lahat ng bagay niyan ay hindi nagmula sa akin. Wala akong pinag-aralan. Kaya hindi ko yan pwedeng pagbili, ipagmalaki, o ipagmalaki para sa mga tao pwede. Pero yung ipagbili, ipagyabang, ay hindi yan pintulutan ng Diyos. Oo. Gusto ko lagi akong nasa baba lang. Ayokong umangat. Gusto ko simple lang. Kasi yun ang pinangarap ko sa buhay ko. Maging simpleng tao lang. Kahit saan ka pumunta, kahit walang nakakakilala sa iyo, masaya ako. Dahil wala kang tinatapakan. Wala kang inagrabyadong tao. Yun ang pinakamasaya sa akin. Wala na akong mahiling. Gusto ko po sana makatulong dyan sa paggawa ng altar. Kaya lang po, nakababalik lang sa trabaho. Walang problema po yung buboy. Hayaan nyo po susunod. Pwede po yan. Pag
Yung bangkuan, dadagdagan nyo po yung sahod ko sa December. Oo, sa YouTube po dito. Kaya wag nyo, pagka nag-apply po ako ng video dito, bukas yung ginamot ko po kanina, di bukas ko na lang po i-upload. Panoorin nyo na lang po yun. Wag nyo lang po skip yung commercial. Jane Aubrey. Tuwing Sabado po ako nagiling water dito sa YouTube channel. Pero sa Facebook page po ay Webes at saka Martes po. 2 araw po ako nagiling water do sa isang linggo. Dito po sa YouTube ay tuwing Sabado. Kaya po tuwing Sabado ako dito nagiling water. Kasi po, isasama ko kayo sa aking pagdarasal tuwing linggo po. Ramdam ko po sumingit ang boses mo. God bless po. Sana mahaba po ang buhay mo. Kaya ng pamilya mo. Maraming salamat po sa pagdarasal. Maraming salamat po sa inyong pagtitiwala sa Diyos. Salamat din po dahil binigyan ako ng karunungan ng Diyos. Salamat din po ng dahil sa inyo. Sa pag-share nyo po sa lahat na sa YouTube at saka sa Facebook ko po. Huwag nyo pong kalimutan mag-share at mag-Facebook po sa Facebook page at saka mag-subscribe dito at saka mag-like. Ganon din po sa Facebook page. Huwag nyo rin pong kalimutan mag-like at saka mag-share. Kasi pag kayo po ay gumaling at nakita to ng Diyos at nagsabi ang guardian angel nyo at napanood to ng mga kaibigan nyo, yun na po ang pinakamasaya sa Panginoon Kristo. Nabawi nyo na po yung karapat dapat at ipinaghayag nyo na po ang Diyos ay naghihimala. Huwag nyo pong ipagdamot ang inyong kagalingan sa Panginoon Kristo para po makuha po ng inyong mga anak, apo sa tuhod ang magandang swerte sa buhay nila kung kayo ay mawawala na sa panahon na ito. At matutupad ang propesiya ng aking Ama na marami siyang mahikayat sa langit at bibigyan pa ng buhay na walang hanggan at ganun din ang 10 inyong pamilya. Huwag niyo pong ikahiya ang aking Ama. Pakiusap, tapos bagkos po siya ipagmalaki nyo. Dahil gusto ng aking Ama na marami pa siyang matulungan. At gusto niyang mapunta tayo sa langit. Ganyan tayo kamahal ng Diyos. Maraming salamat po. At 9:30 na po ha. 1 oras at kalahati po tayo nagiling water. Salamat po sa inyo. Maraming salamat po at magpapahinga na po ako. Dahil bukas, pagkatapos ko po sa simbahan, ang labas ko po ay alas 7, alas 9 may gagamutin na naman po. Maraming salamat. Nakasubscribe na po ako sa channel nyo sa YouTube kahit lumang o bago man like nyo na po ako. Salamat po. Maraming salamat po. Dolores Mendoza. Malayo man ako. Pakigamot mo na din ako po, Andy. Dolores Mendoza. Sige. Wala pong problema. Basta kung gusto nyo lang po magpano, daan po kayo doon. Salamat po sa inyong lahat at God bless po nyo. At magkita-kita na lang po tayo susunod sasabihin ko. Good night na po sa inyong lahat. Ako yung magpapahinga na kasi maghapon po ako naggamot kanina at kailangan ko naman po makatulog ang katawan lupa ko at gigising pa po ako ng alas 4, 4:30 maliligo po ako, alas 5 kailangan ay maayos ng aking damit. Kailan po ako magdamit dahil ang asawa ko nag-ayos niyan at para makapunta na po ako sa tahanan ng aking Ama para basbasan niyo po ako. Ano po yun? Yumonyashi. Message po kayo Dolores Mendoza sa Facebook page sa Facebook ng personal account ng asawa ko. Sabihin niyo po ako si Dolores Mendoza. Alam ko na po yung lahat. Ako po mag-check yun. Maraming salamat po sa inyo ha. Nakakaramdam na po ako ng antok. Aminin ko man sa inyo. Salamat po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa lahat nagbigay ng super thanks, super chat. Salamat. Kailangan ko pong pumunta sa tahanan ng aking Ama. Kailangan ko talagang makapasok sa kanyang tahanan upang basbasan ako ng Diyos Amang makapangyarihan sa lahat. Kasi bukas po, sasalang na naman po. Apo Andy, basbasan mo po muna ako bago tayo matulog. Maghiwalay kasi hindi na po ako makahabol kanina. Andy Kabiling. Sige po, last na to. Hawakan niyo po yung cellphone niyo sa tenga niyo. Babasbasan ko na po kayo. Last na po ito ha. Lagay niyo po sa kanang tenga niyo. Huwag niyo na po ipagpag. Pumikit lang po kayo. Last na ito. Sige po.
Salamat po sa prayer. Last na po to. Sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ng Ama, ng Anak at Espiritu Santo, masamang espiritu, umalis ka sa loob ng katawan ng taong ito, patahimikin ito sa pangalan ni Jesus. Amen. Ama namin sumasalangit ka, sambahin ng ngalan mo, mapasa amin ang kariyan mo, sundin ang loob mo dito sa lupa para nasa langit. Bigyan niyo po kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala para nang pagpatawad namin sa nagkasala sa amin. At huwag mo kami painturo sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama amin. Binabasbasan ko ang lahat ng mga anak ng aking ama na si Kristo Jesus Nazareno. Ang sino man nakikinig dito ay malayo kayo sa sakit, trahedya, sakuna, disgrasya, panganib. Ang mga taong nainggit at gustong manakit sa inyo, nawa kayo ang unat maghari sa kanilang buhay at ganon din sa kanila Ama. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Sa pangalan ng Ama at ng Anak at Espiritu Santo, Amen. Maging payapa ka sa pangalan ni Jesucristo, Amen. O, yan na po yung request nyo, ha? Maraming salamat po. Maraming salamat at maraming salamat. Good night na po sa inyong lahat. Maraming salamat po. Amen. Matutulog na po ako. Salamat po at maga pa ako magigising. Thank you po. Maraming salamat. Ingat po kayong lahat at maraming salamat at God bless po. Pinagbigyan ko po yung kanina nagiling si anak Gabling. Maraming salamat po. Kuya Andel, basbasan niyo po. Antiyan ko po sumakit na po yung unang nakaraan araw. Yan na po, nagbasbas na po ako. Tama na po yan. Ulitin nyo lang po, triple nyo. Tapos na po ang aking ama. Wala na po akong kapangyarihan. Bumigat na po ang aking katawan. Huli na po yung dinasal ko kanina ngayon lang. Ulitin nyo na lang po yan. Wala pong problema yan. Pag bumigat na yung kamay ko, automatical, wala na po akong liwanag galing sa langit. Closed na po. Ibig sabihin, pinahintulutan na ako ng aking ama na magpahinga ang aking katawan lupa. Pagdamutan nyo, pati reply nyo na lang po. Maraming salamat po. Napayak po ako. Thank you so much po. Thank you so much po. Maraming salamat po. At God bless all po sa inyo. Salamat po sa pag-like at pag-share. Maraming salamat po. Thank you.